Hello guys, we are here in my room here in Sharjah, Al Qasimiya, Sharjah by the way. So I'm here with my order. Wala ni siya na cancel ni gabi kaya nag-deliver wala katuod karon. May gani kay gitagaan ko nila sa refund as a form of voucher. So mauna ni siya na order na gyud nako, niabot na diri sa balay. Okay, so nag-order ko ani Warsan Mandi Restaurant. So akong i-order is chicken mandi at odlihan. Tanaw na to ang kantidad ay ani niya. Tanaw na to sa resibo pila. So now chicken mandi yung nag-deliver si Ramis. So karon lagi ni niabot bag init-init pa nga siya chicken mandi no. So wala siya price. By the way ang price ani 24 kay na ako yung mga discount so na 24 na lang siya. Okay guys, atong ablihan. Kabalot yun siya sa plastic nga na ay pangalan sa restaurant no. So as you can see muna yung sulod guys. So payaw. Okay, so na sa instructions. So muna yung sulod sa atong order na say kutsara nga plastic color black. Okay, na siya'y salad. Okay, na siya'y sauce. Sauce na. Og mo niya ito ang palangas pa ni. Uy, sus, init-init pagid tuod guys. Guys. Ano da siya tinidor nasa ubos. Duha ka kutsara. Okay, murag pang good for one. Muna na siya sulod guys. Grabe ka maliit sa apas wala pa 5 minutes. Okay guys, na recover pagid na ako siya. Okay. So nausik na good for pila po nakatawang nausik. What a nice mess. What a terrible mess. So guys, may gani ka na recover pa na ako. Wala pa to 5 minutes ang manok. So muna na siya guys ang chicken mandi. Lisod yun yung wala tayo cameraman guys. Hulog-hulog yung tawon kaluoy. So okay, worth mga 5 dirham po siguro na siya nga rice. So okay guys, muna ni siya karon padayon ta. Okay, muna chicken mandi ayang sabaw pablihon karon basig mayabo na sad ni hinay lang nato ha kay medyo init ra bagid ang sabaw. Lisod man ko unya na lang.